It's about my partner. For almost 4 years na nagsama kami, tinanggap ko lahat ng kalokohan, ng sakit na nangyari sa amin. Nabuntis siya, tinanggap ko. And this time, may bago na naman. Pilit kong tinatanggap pero parang di ko nakakaya. Para sumuko na ako. Kahit sa family ko, hindi ko masabi kung ano yung bigat na dinadala ko ngayon. Kasi hindi ko alam paano ko sasabihin sa magulang ko na ganitong ginagawa sa akin. Nabuntis siya, pinalabas namin na plano namin, pero yung totoo, nagloko siya. Yung bata na sa akin. Ako nag-aalaga. Minahal ko yung bata. Pero but this time, may bago na naman. Di ko alam anong gagawin ko. Ano ba ang dapat mong gawin kung paulit-ulit ka nang niloloko at paulit-ulit ka na ring tumatanggap? Dapat na bang bumitaw? Dapat na bang sumuko? O pwede pa rin namang magpatawad at tumanggap? Kasi gano'n naman talaga pag nagmamahal, diba? Kaakibat ng pagmamahal ang sakit. Kaakibat ng pagmamahal ang pagsasakripisyo. Pero paano pag nauubos ka na? Paano kung nawawala na yung ikaw? Paano kung napapagod ka na? Pwede na bang bumitaw? Pwede na bang sumuko na? Pwede na bang huminto na? I think pwede naman. Lalong-lalo na kung lagi kang nasasaktan. Kung mas marami na yung araw at gabi na umiiyak ka kesa sa tumatawa ka. Although hindi naman syempre lagi tayong tumatawa kasi kapag lagi ka nang tumatawa, ibig sabihin nun baliw ka na. Pero alam mo yun, kabisyo, kung mas madami yung panahon na umiiyak ka kesa sa nagiging masaya ka kasama nitong taong to, baka oras na. Oras na para ipilit pa rin. Charot! Uy, darot! Oras na para bumitiw na. Anyway, dito sa akin huwag kang bumitiw kasi yung mga bibitiw mamalasin. Charot with harot. Ang dami pa naman nababalitaan ngayon ng mga nawawala. Charot with harot! Hoy, biro lang. Anyway, kabisyo, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. At ngayong gabi samahan mo ko sa isa na namang pagtuklas at pagsiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Eto na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Hindi pareho ng religion, kaya hindi na pwedeng ituloy. Pag magkaiba ba kayo ng relihiyon, hindi na pwedeng manaigang pagmamahal. Paano kung yung isa ayaw magpa-convert? Ang gusto niya ikaw yung magpa-convert. Sisigi ka pa rin ba? Or next na? I think depende siguro sa mga properties. Charot with darot.
Kung may property naman siya, kung feeling mo hindi ka naman talo, 'di ba? Kung feeling mo worth it naman yung pag-convert, charot with harot. Lalong-lalo na kung i-convert mo yung US dollar to peso, charot with harot. I think convert is okay. Charot with harot. Ay, biro lang baka mamaya seryosohin mo itong mga sinasabi ko. Hindi. It's always faith. It's always about faith. Your principles in life. Anong pinaniniwalaan mo? You have to go back dun sa pinaniniwalaan mo. Because eventually, if napa-oo ka lang, disaster lang yun. Anyway, abangan nyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling po ninyo ang inyong Basa Princess DJ Raketera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's number one. Metro's number